sa kanilang mga tahanan. Dapat din anya na masiguro ang proper coordination sa mga LGUs na gusto or willing at handang tumanggap sa kanilang mga babalik o uuwing mga residente. Samantala, patuloy pa rin ang pagtugon ng pamahalaan sa pangangailangan ng ating mga kababayang OFW. Sa katunayan, as of July 4, 2020, 1 a.m. umabot na po sa 73,323 ang napauwing OFW. Huwag po kayong mag-alala dahil hindi po titigil ang ating pamahalaan sa pagtugon sa pangangailangan ng ating mga OFW. Aljo, kapansin-pansin ng mga sunod-sunod na kaganapan po sa ating bansa. Kaya naman pong mahalaga talaga ang pagsiguro sa kaligtasan ng bawat isa. Kaugnay niyan, makakausap natin si National Security Advisor Secretary Hermogenes Esperon Jr. Magandang araw po, Secretary. Magandang umaga sa inyo, Undersecretary Rocky and Aljo, sa ating ito ang inyong katuto, your colleague, laging handa. Okay, Secretary, bibigyan daan ko po muna yung katanungan ng ating kasamahan sa media mula po kay Pia Ranyada. Ito po yung Secretary, yung tanong niya, with the signing of the anti-terrorism law, when will the Anti-Terrorism Council meet anew? What will be the priorities of the ATC given its new powers? Well, bagong pirma yan. So, magkakaroon kami ng kopya niyan. Most likely, ngayon o bukas. Handa na kaming magpulong sa Anti-Terrorism Council with the chairman, si Executive Secretary. Nag-uusap kami nung isang araw. Pinag-usapan namin na kung kami makakapagpulong na, ay pag-uusapan namin yung aming first and foremost review ng signed law para magkaintindihan kami lahat. At pangalawa ay yung crafting ng ating IRR, yung implementing rules and guidelines. Kasi kailangan din ito ng Kongreso. Kailangan na bago tayo makapag-action patungkol dyan sa mga isinasaad ng ating bagong batas, anti-terrorism law, ay kailangan gumawa muna tayo ng implementing rules and guidelines na kailangan ay isumitin natin sa Kongreso dahil ang Senado at House of Representatives ay magbubuo rin yan ng Joint Oversight Committee. Mayroon silang oversight committee na nakasaad din yan ito sa anti-terrorism law. Opo. Secretary, talaga naging mainit po na usapin ang patungkol sa anti-terrorism bill nung Hunyo pa. Pero ngayong pirmado na po ito ni Pangulong Rodrigo Duterte, ano po yung magiging sakop ng batas na ito at ano po ang papel na gagampanan nito sa ating bansa? Napakaliwanag naman. Itong batas na ito ay talagang kailangan ng bansa. It's a matter of necessity. Huwag natin kakalimutan yung mga nakaraan na mga pangyayari na gawa ng mga terorista. Unang-una sa lahat ay makita nyo naman ang ating Pangulo, Rodrigo Roa Duterte, ay talagang very firm yung kanyang resolve na masulbar itong terrorism. Dahil siya mismo bilang dating mayor ng Davao ay nakita naman niya na ang kanyang mga constituents ay nabahala din at naranasan ang karahasan ng terorismo. Huwag nating kalimutan yung bombing of the Davao International Airport in 2003. Binomba din yung Davao Cathedral, St. Peter's. Binomba din yung Sasa Wharf. At kailan lang, nung September 2016 ay binomba yung night market ng Davao. At bukod diyan sa Davao region ay alam naman natin yung mga nangyayaring terorismo diyan sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi.
Ako mismo ay nakaranas niyan dahil noong ako'y brigade commander sa North Cotabato, sa Carmen, ay bigla akong nailipat sa Basilan dahil doon napunta yung mga inabdak, yung mga kinidnap doon sa Das Palmas Resort sa Palawan. Napunta sa Basilan at 6 months ako nag-operation doon. Hindi rin natin makalimutan lalo na itong Marawi Siege na nangyari nitong nakaraan lang. Baka nakalimutan natin yon. Nandyan din ang Rano Massacre na June 25 pala yung anniversary noon, 1995. Yung mga nagsisimba dyan sa Davao del Sur, sa Sitio Rano, sa isang barangay dyan, ay 39 yung pinatay. Yung leader ay pinugutan ng ulo. Nakakatakot. At nakalimutan na ba natin yung super ferry bombing? Yung mga tuloy-tuloy na pagbubomba ng mga construction equipment. Kaya nakikita ng ating Pangulo na kailangan mawala lahat ang mga to dahil kung magpapatuloy ito ay hindi magkakaroon ng kaunlaran, katahimikan sa ating mga malalayong lugar at mga syudad, lalo na sa Mindanao. At dito rin naman sa Manila, hindi rin tayo nakakaiwas sa mga bombings nila. Maalala ba ninyo yung balak nila noon na sana i-assassinate, papatayin pa sana ang Santo Papa nung pumunta dito, si Pope John Paul, at sila ay magpapabagsak sana ng mga commercial airlines. Yan ang terrorism. Kaya nakalimutan na ba natin lahat ito? Kaya itong batas na ito ay talagang tutulong sa atin para mawala itong mga nanggugulo na mga ito. Lalo na at may mga tinatawag ng foreign terrorist na gustong magtatag ng tinatawag nilang wilayat o probinsya dito sa Southeast Asia. At ang kanilang napili ay Marawi nga. Yun nga lang ay very firm ang resolve ng ating Pangulo, kaya hindi nila nakayang magpatuloy pa na magtatag ng kanilang wilayat or province dito sa atin sa Pilipinas. Huwag natin kalilimutan ng mga to. Ito na ngayon ang pag-asa natin. Ito ang ating gagamitin sa against terrorism. Secretary, Maayong buntag, this is Aljo Bendijo. Dapat po bang mabahala? Opo. Dapat bang mabahala ang ating mga kababayan sa pagsasabatas nito pong Anti-Terrorism Act of 2020? Ngayon na nagpapahiwatig yung ilang miyembro ng oposisyon dyan sa Senado na kukwestiyonin nila sa Korte Suprema yung constitutionality ng batas na ito. Ay yung sa pag-question nila sa ating anti-terrorism law sa Supreme Court ay karapatan nila. Opo. Hindi natin pipigilan yan at we will even encourage them. Ngunit kung mabasa lang sana nila, dahil mayroon akong palagay na hindi nila binabasa itong provisions ng anti-terrorism law. Itong Section 4 na lang, yung definition dito ng terrorism, ay sinasabi dito na terrorism covers those who engage in killing or endangering people, destruction of public and private properties, engages in the destruction of critical infrastructure, and develops and deploys nuclear, biological, radiological, and chemical weapons, and deploys also bombs. Mayroong importante sa definition ng terrorism law. When the purpose of such act, sabi nga, kung ang pakay nito by its nature and context is to intimidate the general public or a segment thereof, create an atmosphere of or spread a message of fear, provoke or influence by intimidation the government or any international organization, or seriously destabilize or destroy the fundamental political, economic, and social structures of the country, or create a public emergency, or seriously undermine public safety, provided, sabi dito sa Section 4 mismo, nandito na kaagad, provided
that terrorism, as defined in this section, shall not include, hindi kasama ang advocacy, protest, dissent, stoppage of work, industrial or mass action, and other similar exercises of civil and political rights. So ano ang kinakatakot nila? Itong ating law-abiding citizen ay walang dapat ikatakot dahil itong anti-terrorism law ay para sa kapakanan at para sa seguridad ng mga law-abiding citizens. Ito ay ginawa para labanan natin ang terorismo. Ngayon, kung sino ang nagsasabing ito ay para sa kanila at tahimik naman sila, huwag sila mababahala. Ako din naman ay naging aktivista. Ngunit kung ang pakay mo sa pagiging aktivista ay magsaad ng iyong mga hinaing, social injustices, or request for better treatment, or ideas, papayagan natin yan. Sa totoo lang, bibigyan pa natin sila ng kaukulang proteksyon para makapaghayag sila sa matahimik na pamamaraan ng kanilang mga hinaing. Hindi sila covered ng anti-terrorism law na ito. Ang mga natatakot ngayon dito ay yung mga sinasabing tahimik daw sila pero nagsusuporta naman sa terorista, nagsusuporta naman sa armed struggle. Yan ang mga kinakabahan ngayon dito dahil hindi natin papayagan yon. So sa makatwid po, Secretary, wala po, hindi totoo itong suppression ng freedom of expression ng ating mga kababayan. Opo. Hindi mawawala yan, Aljo. Hindi mawawala yan. Nandito nga sa Section 4 does not include advocacy, protest, dissent, stoppage of work, industrial or mass action, and other similar exercises of civil and political rights. Maliwanag na maliwanag yan. Ang ating tinutukoy dito ay mga terorista. At hindi ko nga maintindihan itong mga ibang mga personalities. Mukhang hindi nila nabasa itong anti-terrorism law na kanilang tinututulan. At yun namang nakakarinig ng kanilang tutol ay sasabihin na kaagad na, oy, mawawala na tayo ng human rights, mawawalan tayo ng karapatan, we can no longer assemble. Hindi yun. We will even guarantee that you will have that right and we will protect you to have that right, provided you assemble peacefully and express your position peacefully. Wala tayong problema doon. Maski na magdamag kayo dyan, isang linggo kayo dyan na magprotesta. Basta tahimik lang, hindi kayo nanggugulo. Opo. Secretary, paano po natin malalaman na terorista ang isang tao? Kasama ba ang social media sa pwedeng pagbasehan? Maaari. Ganito kasi ang magiging sistema dyan, Aljo. Unang-una, hindi kaagad ay manghuhuli tayo dahil mayroon ng Anti-Terrorism Act, Anti-Terrorism Law. Unang gagawin natin ay titignan natin kung ano yung mga nandun na sa listahan ng United Nations Security Council. Tayo ay sumusunod sa mga natuklasan na ng United Nations Security Council at yung bagong opisina ng United Nations Office for Counterterrorism. Kung may mga organisasyon doon at may mga pangalan na alam na nilang terorista, ay ilalagay na natin sa ating listahan yon. Yun ang tinatawag na designation of terrorist in accordance with the resolutions of the National Security Council, primarily resolution number 1373. Ang susunod doon ay tayo naman ay pupunta sa Court of Appeals. Sa pamamagitan ito ng Anti-Terrorism Council, ngunit ang dudulog at pupunta sa Court of Appeals ay ang Secretary of Justice. Magbibigay doon ng petition upang sabihin natin yung mga organisasyon, mga personalities na sa palagay natin ay nabibilang sa mga organisasyon at mga tao na maaring mag-commit o maaring magsagawa nito mga tinatawag na offenses under terrorism.
Pero wag natin kalimutan na yung kanilang gagawin ay hindi ordinaryong pagpatay, kundi or pagsira ng mga properties, kundi when the purpose of such act by its nature is to intimidate the general public or cause disorder. Pupunta tayo sa Court of Appeals niyan. Pagkatapos na mabigyan, pagsampa natin ng ating petition, ay magkakaroon muna ng preliminary approval ang korte para sa proscription. At ipagpapatuloy, magkakaroon ng mga hearings at hindi lalagpas sa 6 months, 6 na buwan. Didesisyonan kung ito ngang organisasyon na ito, mga taong ito ay may tuturing nating terorista. Pagkatapos ng proscription ay magkakaroon naman ng surveillance. Surveillance, ngunit hindi basta-basta kung sino-sino ang magsusurveillance dahil may permiso rin ito ng Court of Appeals. Mag-a-apply ka din doon na magsusurveillance ka ng up to 60 days or extendable by 30 days. So magkaroon ng surveillance. Pagkatapos noon, doon ka na manghuhuli. At sino ang mga manghuhuli? Kailangan ding bigyan mo ng written authority itong mga taong manghuhuli. Kailangan magkaroon sila ng training kasi hindi naman kung sino-sino na lang ang pwedeng manghuli dyan. Iba yung sinasabi nating arrest, warrantless arrest, even civilians could do it, even ordinary soldiers and ordinary police can do it. Pero iba naman itong anti-terrorism. Kailangan mayroon kang written designation to arrest terrorist because this is a very technical job. Hindi basta-bastang kung sino-sino na lang ang mag-aresto. At yun, tuloy-tuloy na. Pag mayroon kang nahuli, i-report mo sa korte, i-report mo sa court sa Human Rights Commission. Opo. Pagkatapos noon ay tuloy-tuloy na ang trial. Ganon, napaka-orderly. Opo. Napaka-orderly. Nandito lahat sa provisions yan ng Anti-Terrorism Act. Opo. Pero Secretary, ano po yung sanction na ipapataw dun sa mapapatunayang sangkot sa ganitong uri ng terorismo? Nasaan dito na ang parusa sa terrorism ay life imprisonment. Life imprisonment. Okay. Secretary. Yes. Opo. Kunin na po namin ang inyong mensahe sa ating mga kababayan matapos nga po malagdaan ni Pangulong Duterte itong Anti-Terrorism Act. Kami sa security sector ay talagang nagpapasalamat sa ating Pangulo dahil tinupad niya ang kanyang pangako na bibigyan niya ng solusyon ang mga kaguluhan, hindi lang sa Mindanao, kundi maaring sa buong Pilipinas na dulot ng terorismo. At pinag-aralan niyang mabuti yung naibigay sa kanya ng Kongreso na panukalang batas. At kami nagpapasalamat na napirmahan niya na to. At ito'y ipapatupad namin ayon sa mga nakalagay na nakasaad na provisions ng Anti-Terrorism Act. Mag-iingat kami. Mayroong mga nakalagay dyan na safeguards. Kasi kung hindi naman kami mag-iingat ay makukulong kami ng 10 to 12 years. Kaya mag-iingat tayo kasi alam naman natin na hindi basta-basta na lang natin gagawin ay manghuli na manghuli dahil mayroon tayong proseso na dadaanan dito. Magpapasalamat na rin tayo sa ating mga mambabatas, lalo na ang Senate President at ang Speaker of the House at ang mga membro ng National Defense and Security Committees ng both houses as well as the Peace and Order committees at ang mga senador na sumuporta. Ang alam ko dito ay dalawa lang ang hindi pumirma doon sa mga senador at kung aking pang maalala ay
napakarami ng pumirma na congressman at 35 lang ang nag-object out of about 300. Okay. At Maraming... makakaasa kayo na gagamitin natin itong batas na ito para sa kaligtasan ng sambayanan. At ako'y naniniwala na this Anti-Terrorism Act will bring about a culture of security that is based on legality, based on orderliness, and based on due regard for human life and human rights. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Secretary Hermogenes Esperon Jr. Maraming salamat, Yusek, Rocky, and Aljo. Salamat po. Samantala, upang alamin ang mga kaganapan sa probinsya ng Iloilo, makakausap po natin si Mayor Jerry Treñas. Magandang araw po, Mayor. Good morning, Yusek, Rocky, and Aljo. Opo, Mayor, yung pong probinsya ng Iloilo ay isa po sa mga lugar na nauna nang isinailalim sa Modified General Community Quarantine noong Hunyo. Pero nakakalungkot pong malaman na isang baryo po sa Iloilo muling isinailalim sa Enhanced Community Quarantine dahil daw po sa pagtaas ng bilang ng mga tinamaan ng virus. Ano na po yung nakikita niyong dahilan nito? You must be referring to one of the municipalities in the province of Iloilo, Alimudyan. No? I am the mayor of Iloilo City, which is a highly urbanized city in the province of Iloilo. Insofar as Iloilo City is concerned, we are still under MGCQ. But very recently, the governor of Iloilo has signed an executive order for locking down the province, and the province will now not allow people from the other provinces of Antique, Capiz, Aklan, and Negros Occidental to go to Iloilo because of the executive order. But insofar as Iloilo City is concerned, we have not locked down Iloilo City. Insofar as I am concerned, I believe the virus will stay with us for some time. There will always be times when people will be positive. We only have to live with this. We are up with certain protocols. Otherwise, if we cannot proceed to start to revive our economy, the effects will be very disastrous. Iloilo City is one of the very few cities in the Philippines which relies 58% on local income. If we do not revive our economy, we see a very bleak future, especially for next year. And that is why, while we understand that from time to time there will be people who will turn positive, we just have to make sure that we follow certain protocols. Opo. We had some issues on some of the LSIs and OFWs who were being sent to Iloilo province or city who turned positive. But as I have said, we just have to go on. I am already meeting with the different sectors in Iloilo City, all telling them that while we have to follow certain protocols, we just have to move on. We cannot remain in this state forever. Otherwise, more people will be losing their jobs, more businesses will be closing, and then
when the time comes, it will be very difficult to jumpstart our economy again. Opo, Mayor Treñas, mayong aga. This is Aljo Bendijo. Alam po natin na ang... Ngayong aga, Aljo. Opo. Alam po natin na ang ating tulong ay isa sa mga programa ngayon ng ating pamahalaan. Naglalayong mapawid na ito pong mga locally stranded individuals natin mga kababayan, lalo na dito sa NCR. Uwi po dyan sa Iloilo. Gaano na po karami ang napauwi ng programang yan at ano-ano po yung mga tulong na inyo pong ipinabot galing po sa inyong tanggapan sa mga LSI ng mga Ilonggo? May, Aljo, nagka-problema kami sa ibang LSI. You know, I understand that they want to go back to their families after so long, and we allowed home quarantine for a while. However, I received reports that they have violated their home quarantine, and there are 2 LSIs who went home. We placed them under home quarantine. They turned positive, but I was informed that one of them played basketball, had a manicure, went drinking, nagtagay pa. So ngayon, we place all that in our facility. We feed there times a day. Very and I use therapy. For the I do not know what's wrong. Many who return to Israel have been turning positive, while they took a test in Metro Manila, and that they are unfortunately they come here and I have them tested positive in RT-PCR test. So it is really a challenge for us. There are about 200 of them now, the facilities, the city. We feed them every day. And control. Also, our only laboratory at the moment, which continues to receive specimens from Pertusa, Patlawan, and Romblon, and comes out with results only after 8 to 10 days. It is very difficult if the result only after 8 to 10 days. Opo. There will be a private hospital that will be coming up with their own laboratory by the second week of July. But insofar as the government hospital, that is the only laboratory. I hope that the laboratories in Negros will start running also next week, so that the number of samples that are being sent to our laboratory will also go down. Opo. Mayor, ang Iloilo Province po ay muli mag-impose ng border restriction kaugnay po sa pagdami ng kaso ng COVID-19. Kasama po ba ang Iloilo City dito na talagang mahigpit na magpapatupad ng ganitong restrictions? And tatanggap po ba ang Iloilo City ng mga LSI pa rin? I think ang nangyari dito, I think, no, I cannot for the province, but I think the governor decided to go on lockdown because of the LSIs who were returning and found positive, unfortunately. No? I do not know really what happened. The same thing happened with the province, the same thing happened with the city. But insofar as the city is concerned, to accept people from the different provinces, the city port, which services Iloilo, Bacolod, Fast Craft, and Roro, is still, no? And I still allow unhampered travel between the two. You are asking us whether we will be accepting more LSI. We will be ready to accept them. It is going to be very difficult because
we will place them under our facilities when they come back. As soon as we have negative results, they can be allowed to finish their 14-day quarantine in their houses. But in the meantime, while the results are not out, it is very difficult user tracking. The figures are not here with me. I do not have data at the moment, but very many LSIs turned positive when they came here. Ano na lang po ang mensahe nyo sa inyong mga nasasakupan, Mayor, lalo na po yung nangyari sa lalawigan ng Iloilo, dulot pa rin ng COVID-19? We are going to meet on Monday together with all the governors and Governor Defensor. I do not know really how this lockdown will affect everyone, but I really hope that we can already start reviving our economy. Marami ng businesses nag-close down, marami ng mga tao walang trabaho. I think really, while there is really a problem with COVID-19 and we still do not have any medicine and vaccine for this, I think we really should start already moving our economy. Otherwise, it will be very difficult for us to revive the economy. And more people will be out of jobs. And the local governments will have difficulties not only this year, but also for next year. I am for starting to opening up the economy, as long as we follow certain protocols. As a matter of fact, next week, on Wednesday, I have scheduled a visit to several malls in Iloilo, just to show that we can open as long as protocols are in place. Okay. We should already start to revive our economy. Otherwise, many of our constituents will be out of jobs. Okay. Thank you. Mayor, maraming salamat po sa inyong panahon. Si Mayor Jerry Treñas po ng Iloilo City. Stay safe po, Mayor. Thank you. Samantala, isang online health service po ang handog ng Philippine Medical Association para sa ating mga kababayan na hindi makabisita sa kanilang mga doktor dahil sa umiiral na community quarantine. Para sa iba pang detalye, panoorin po natin ito. Ang kalusugan ay isang kayamanan na higit pa sa pera, kung kaya naman dapat itong pangalagaan. Pero sa panahon ngayon na kahirap lumabas ng bahay, bumiyahe at magpakonsulta sa isang espesyalista, paano na lamang ang ating kalusugan? Kaya naman nagtalaga ang Philippine Medical Association ng isang virtual consultation na tinatawag na DocPH. Kung may mga problema pa rin kayo, pumunta po kayo sa DocPH para magtulungan pa kayo ng mga doktor natin na libre ang konsultasyon. At kung may kailangan ng espesyalista, may mga espesyalista po kami doon, i-refer po kayo sa espesyalista na kailangan. Meron po kaming OB-GYN, meron po kaming pediatrician katulad ko, at meron din pong mga ibang mga espesyalista tulad ng internal medicine, orthopedics. Kami po ay binubuo ng Philippine Medical Association. Meron po kaming 30 active na doktor po doon. Tapos, meron kami mga membro ng Beta Sigma Fraternity ng FEU, mga doktor po sila. Meron po rin tayong mga doktor from iba pong country na doon po nag-work at sila po ay sila sumasagot. Gabi po doon, araw po dito sa atin. Kaya po nasasagot din po kayo. Hindi lamang ang Metro Manila ang tinutulungan ng DocPH, kundi pati na rin sa loob at labas ng bansa kung saan mayroong mga Pilipino. 75% po dito ay ang tawag ay galing Luzon, 75%, 15% galing Visayas, 7% galing Mindanao, at 3% from overseas. Kaya po ang mga taga-Italy o ang mga Pilipino nakakakonsulta. Usually kahit gabi po may natatanggap kami. Hindi lang po naman sinabing frontliners ay po yung nasa battlefield. Kami po yung reserve, yung hindi nakikita ng mga tao na na tumutulong sa atin. Ito po yung pagkakataon namin na tumulong
sa ating mga kababayan. Kaya ang payo namin sa inyo, sumunod sa mga regulasyon at importante po yung mask, magmamask po tayo. Tumulong po tayo, hindi po kami ang frontliners talaga. Ang frontliners po ay ang taong bayan. Sila po dapat ang nangunguna sa social distancing. Bukas ang Doc PH mula alas 9 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Pumunta lamang sa Facebook page ng Doc PH at i-click ang link. Tulong-tulong tayong lahat para sa ikabubuti ng ating bayan. At kaugnay niyan ay makakausap po natin na si Philippine Medical Association Vice President Dr. Benito Atienza. Dr. Atienza, magandang umaga po. Magandang araw. Magandang umaga, Jackie Anjo. Opo. Actually, nandito ako ngayon sa Philippine Medical Association compound sa North EDSA, Quezon City, tabi ng SM. Opo, malapit na po yan sa amin. Dito po sa PTV, sa Visayas. Anyway, Doc, ang Philippine Medical Association nga ay meron kayo programa, itong Digital Online Consultation for Our People's Healthcare o itong DOCPH. Libreng konsultasyon ang ino-offer ninyo. Ito ba ay para lamang sa mga nagnanais malaman kung sila ay meron pong COVID-19 o sakop din ba dito itong mga non-COVID-19 patients? At kayo ba ay nagbibigay din ng prescription? Actually, nag-start ang natin, ang ating programa noong April kasi sinabi ng Department of Health na pwede na tayong mag-telekonsulta. Ang telekonsulta ito ay sa pamamaraan ng isang sistema na ang mga mga pasyente, bakit tayo may telekonsulta para mabawasan ang mga pasyente pumupunta sa emergency room at hindi naman kailangan na direct makita ng doktor. Sila ay pwedeng humingi ng prescription. Ginagawa namin sila at pwedeng magkonsulta. Sa tanong mo na kung pwedeng magkonsulta na hindi tungkol sa COVID, ang aming sistema ay ganito. Pag i-click nila yung DocPH at pagka nag-register na sila, meron silang mga questions, mga sasagutan na 12 questions tungkol doon sa nararamdaman nila, kung taga-saan sila. Then, yung 3 tanong sa pahuli ay tungkol sa COVID, kung may sipon, may ubo, may lagnat. At kung sila ay may mga simptomas na ito, ay nire-refer namin sila sa DOH o sa mga ibang ospital. Pero kung wala naman, ang kanilang simptomas ay hindi COVID, sila ay sasagutin ng ating mga doktor. Habang naghihintay sila ng doktor na sasagot sa kanila dito sa Messenger, Facebook Messenger, ay meron silang mapapanood na video tungkol sa COVID. May information. Tapos, pag napanood nila yon, may mga doktor na sasagot sa kanila. At sila ay bibigyan ng payo, mag-uusap sila, either sa Messenger o kaya sasagutin sa Messenger. Ito ay napakagandang programa kasi protektado dito ang Data Privacy Act. Ibig sabihin, hindi malalaman ng pasyente ang telepono ng doktor at ang doktor naman hindi malalaman ang number ng pasyente at yung kanilang data ay mapoprotektahan. Ito important sa Data Privacy Act. Sa tinong mong prescription, nakapagbigay kami ng e-prescription o kaya pipicture na nila yung kanilang prescription tapos ipadadala. Sa katunayan, nakakapag-prescribe nga ako ng yung mga dangerous drug katulad ng phenobarbital para sa pasyente na kinukumbulsyon, na kailangan niya monthly, may supply nun. Ang kailangan lang ay i-print nila ng 3 beses at ipakikita sa butika. Okay. Dapat may S2 number, may license number, may tamang pangalan ang pasyente, diagnosis. Ayun ang importante. At binibigyan naman sila ng butika kasi ito ay inallowed na rin ng Food and Drugs Administration ng FDA. Opo, Dr. Atienza, gaano po kahalaga at epektibo itong online consultation na isinasagawa ng DOCPH o DocPH? Napakahalaga nito kasi nababawasan ang mga pasyente pumupunta ng emergency room, nababawasan din ang mga agam-agam at ibang pangamba ng mga nanay kung ang anak nila ay may sakit, mismo may sakit, na nabibigyan ng payo.
Actually, nare-refer pa nga namin ibang pasyente doon sa talagang ospital. Kasi kasama namin dito ang Philippine Hospital Association Incorporated, kung saan namin nire-refer ibang pasyente. At saka kung may sign ng COVID, nare-refer ka agad sa DOH, sa mga ospital ng DOH. At sa gayon, nakakabawas ng pasyente sa emergency room. Kasi kung minsan, pag lahat ng pasyente pumunta sa emergency room, baka mahawa sila ng ibang sakit. Hindi sinasabi natin COVID. At sa gayon naman ay nasasala natin ng pasyente na pang OPD lang, outpatient, o talagang kailangang dalhin na sa ospital. Kasi sa telekonsulta, ang hindi na lang naman nagagawa namin dito, inapapakanig ang kanilang baga at nahihid po yung nasasalap namin yung mga bibukol. Kasi nakikita rin namin dito kung ano yung kung may rashes, nakikita namin, naipakita nila, napipicture nila namin, na papag-aralan namin. At kung hindi ang doktor na sumagot ay hindi espesyalista para sa isang sakit na yun, nare-refer namin sa kinaukulang espesyalista. Kung bata, sa pediatrician, kung yung mga buntis sa OB-GYN, kung nabalian sa ortho, meron kami mga doktor para sa mga sakit na kinakailangan na magamot. Opo. Doc, bali yan yung protocol na dapat sundin sakali pong makita ninyo na kailangan ng agarang atensyon. Kami ang nag-i-screen para screening kami, ganyan. Tapos sinasabihan namin na babalik kayo sa inyong doktor pag wala na yung kung pwede na kayong pumunta, at ina-advise namin sila ng proper na na gagawin. At kung sabi ko nga kanina, kung kailangan nila reseta, nare-resetahan namin. At nakakatuwa kasi may mga pasyente kami na talaga naman nire-refer pa kami doon sa parang yung doctor-patient relationship gumaganda, nagiging kaibigan na kami ng mga pasyente, na kung minsan, kailangan ko, pwede ba makiusap, si doktor ganan po ulit ang makausap namin kasi napagaling niya yung pasyente namin, yung ganon. Opo, magandang malaman yan kasi doktor. Doc, kasi yan yung parang nagpapakita na malaki po ang kumpiyansa sa inyo ng ating mga kababayan sa ating mga doktor. Kaya ganyan po sila talagang paniwala sa inyo. Kasi for sure, Doc, marami rin po sa ating mga kababayan na nanonood ngayon, na nagnanais magpakonsulta. Ano po yung website? Ulitin natin yung sinabi nyo kanina na pwede nilang puntahan, anong oras lamang po sila pwede magpakonsulta, at kung meron kayong emergency hotline at iba pang alternatibong paraan para po maka-access sa inyong website. Napakadali lang po. Ihanapin lang po ninyo sa Facebook page, yung docpage.org, o kaya docph lang po, lalabas na po yun. Katulad po na pinakita natin kanina doon sa video. Yun lang po, i-click lang po nila yung register. May button po doon, register. Then, makaka-access na po kayo. Napakadali lang pong proseso. Opo, Doc, alam natin na ang buhay po ng isang doktor ay ang pagsiservisyo para po sa bayan. Kamusta po ang mga doktor at iba pa mga staff sa PMA kaugnay sa COVID-19? Paano po natin binibigyan ng suporta ang ating mga staff physically and psychologically? Actually, kasi kami ngayon, ang aming organisasyon ay binubuo ng 17 region, at bawat region ay merong tinatawag tayong governor. Hindi na kami ngayon kasi wala tayong airline, hindi makapunta. Kaya kami ngayon, ang serbisyo sa aming mga members ay kami, Zoom meeting, puro virtual. Actually, magkakaroon kami ng Philippine Medical Association First National Virtual Convention. Gagawin namin ito sa September 6 to 9. Ito ay bubuin ng 4 na araw at may mga certain 3 oras na mga lectures to virtual. Makakaabot sa kanila. Then, namigay na rin po kami ng mga kaunting tulong sa ating mga miyembro, katulad po ng mga PPE, mask, face shield, binigyan na po namin ng ibang members natin, lahat ng region. Then, yun po doon sa mga nagkasakit po ng COVID na ospital, meron po kaming tinatawag na mutual aid. At doon sa po na sumakabilang buhay, ay binigyan na po namin ng kaukulang death benefit.
maasa po ang mga members ng Philippine Medical Association na ginagawa po ng organisasyon ang makakatulong po pagpreventa na hindi sila mahawa. Sa ngayon po, at least po, nabawasan na po yung mga doctors, nurses na nahahawa kasi nag-iingat na po ang mga doktor. Sa ngayon po, ang mga doktor ay nag-start na rin po ng clinic sa kanilang mga ospital at para makakonsulta, ginagawa po ng mga ospital at mga doktor na may schedule po. Magkakaroon, sila ini-schedule para konti lang po yung pasyente do sa clinic. Hindi na po, bawal na po ngayon yung pila, yung waiting area, wala na po yan. At dapat 20% lang ang tinatanggap nilang walk-in. Kaya lahat po ay through telekonsulta. Ang mga doktor po ay may kanya-kanyang mga number at saka kanya-kanyang mga telekonsulta na ginagawa po para po yung mga hindi naman kailangan humingi lang ng reseta o meron pong mga private doctors po tayong gumagawa niyan. Kanya-kanyang pong ospital, kanya-kanyang organisasyon. Then, sa pagdating po nila sa clinic, makikita po ninyo na ang doktor doon, ang secretary ay naka-full PPE, ibig sabihin po naka-bunny suit o gown, naka-face shield, may mask po para mapreventahan po na makahawa o mahawa po ang doktor at saka ang pasyente. Huwag po sila mag-expect na bukas ang aircon, sarado po yung aircon nila kasi may purifier doon, kung minsan may HEPA filter para maprotektahan po ang pasyente. At saka inaasahan po namin na ang mga pasyente po isa lang ang kasama sa pagpasok sa clinic, lalo ang bata, isa lang po. At saka may sinasaynan po silang waiver na saan po sila nanggaling, hindi sila nanggaling sa abroad o kaya kung saan nanggaling na area, kung meron silang ubo, sipon, may lagnat, yan po ay idinideclare na po ng mga pasyente. Bakit po ginagawa ito? Para po sa contact tracing. Opo. Yan po, maingat na po yung mga doktor, maingat na rin yung mga pasyente. Opo, maraming salamat. Kaya lahat po ng pasyente, inaasahan natin pong pagpumunta po sa kanilang mga doktor, nakamask din po sila. Yung mga kasama, nakamask din. Then, proper distancing po, dapat po ay 2 meters ang layo ng bawat isa. At unang-una po, hindi na po pinapayagan nga yung waiting area dun sa labas ng clinic. Meron pong certain na area at importante po yung contact tracing, may sasignin po silang waiver at idideklara nila ang kalusugan nila. Opo, thank you po. Maraming salamat, Dr. Atienza. Mabuhay po kayo. Thank you, Red. Samantala, dumako naman tayo sa update kaugnay sa COVID-19 cases sa buong bansa. Base sa tala ng Department of Health, as of July 3, 2020, umabot na sa 40,336 ang total number ng confirmed cases. 1,280 ang kabuang bilang ng mga nasawi. Pero patuloy naman po ang pagdami ng mga nakaka-recover na umakyat na po sa 11,073. Nitong mga nakalipas na araw, napansin din ang sunod-sunod na pagtaas ang bilang ng mga naitatalang kaso ng COVID-19. Makikita sa inyong mga TV screens ngayon. Samantala kahapon, naitala ang pinakamalaking bilang ng kaso ng COVID-19 sa isang araw. Tumaas ito ng halos 400 kung ikukumpara sa datos noong June 23 na 10 araw lamang ang nakalipas. Kaya naman po hindi kami magsasawang ipaalala na panatilihin ang physical distancing, tamang pagsuot ng face mask at palagi ang paghuhugas ng kamay. Tandaan, ang pagsunod at pakikiisa sa ipinatutupad na guidelines ng pamahalaan ay malaking gampanin na dapat sundin ng bawat isa. Bahay muna, buhay muna. Kaugnay niyan, makakausap natin si DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere para alamin ang iba pang update tungkol po sa COVID-19. Yusek Vergere, magandang araw po. Magandang araw po, Yusek Rafi. Opo, Yusek, kasama natin si Aljo Bendijo ngayong araw na ito. Yusek, ang DOH po ay hindi pumapalya sa pag-update dun sa taong bayan tungkol dun sa kaso ng COVID-19 sa bansa. Tuloy-tuloy pa rin po ang inyong pagbibigay impormasyon. At nakikita nyo na po ba talaga ang sitwasyon ng bansa sa nangyayaring patuloy na pagtaas ng bilang ng kaso ng virus sa Pilipinas? Hindi po ba dapat mabahala ang ating mga kababayan, lalo na po ngayon na marami na rin lugar
ang nailalagay sa mas mababang community quarantine. Yes, Yusek, no? Ito po ang lagi nating pinapaalala sa ating mga kababayan. Bagamat nakikita na ho natin ang pagbukas ng iba't ibang sektor sa ating bansa, kailangan lang ho natin talagang ipagpatuloy ang pagiging vigilant, ang pagsunod sa mga pamantayan na binibigay ng ating government about our non-pharmaceutical interventions katulad ng physical distancing, wearing of mask, laging paghuhugas ng kamay. Gusto ko lang hong ipaliwanag, Yusek Rafi, kung pwede nyo akong bigyan ng pagkakataon na yun hong ating numero kahapon, 1,531 at sabi nga pinakamataas so far. Pero kailangan ho nating balikan the day previous to this, nagpaliwanag ho kami na nagbago ho kami ng oras para mag-extract ng data. Kaya po nung previous to yesterday, meron lang ho tayong 294 na naitala. Ito po ay sa kadahilan ng umikli po yung oras kasi po inilipat namin from 5 p.m. namin dati ini-extract lahat ng data, ginawa po namin alas 12 ng tanghali. So yun pong previous day na nakakuha tayo ng 294, this was because shortened ang time to get data. So kaya kahapon po, yung ibang hindi natin nakuhang datos ay naipasok dito sa talaan natin kahapon. Kaya po talagang 1,531 ang nakuha natin. So hindi po ibig sabihin ay talagang tumataas talaga ang kaso. So naging malinaw naman po yung Yusek Berhere. Yes, ma'am. Hindi naman po sa hindi natin sinasabi, no, because we are really seeing na sa iba't ibang parte po ng ating bansa, meron ho talagang pagtaas ng kaso. So iyan naman po ay talagang recognized fact din po. Opo. So hindi na po tayo maglalabas ng mga late at fresh cases. Maglalabas na lang po tayo ng mga additional na mga kaso bawat araw dito, Yusek Berhere? Meron na ho kaming binuo na bagong means of reporting kung saan hindi na ho natin ipapakita ang late at fresh cases. Opo. Ang ipapakita na lang ho natin yung additional na mga kaso na pumapasok, pero magpapakita ho kami ng graph kung saan yung epidemiologic graph na yon, makikita po doon kung ano po yung mga pumasok talaga within the past 3 days na mga kaso based on onset of illness. So ilalabas po natin itong new way of reporting or case bulletin dito po sa susunod na linggo. Oo, para maiwasan po natin ang kalituhan ng ating mga kababayan. Tama ho ba? Tama po yun, no? At para rin ho makita na rin ho ng ating mga kababayan kung ano talaga yung mga pumapasok na mga bago at kung ano ho yung talagang true picture ng ating mga numero sa bawat araw. Opo. Yusek, marami pong mga kababayan natin ang natulungan at tinulungan at patuloy ngang tinutulungan ng ating gobyerno na sila po'y mapawi sa kanilang mga probinsya. Katuwang din dito ang Department of Health, tama ho ba? Paano po ninyo pinaigting may pinatutupad na health protocols? Yes, sir. Simulat sa pool naman po, meron na tayo talagang protocol for those traveling from one place to another. Unang-una po, meron ho tayong protocol for testing, may protocol for quarantine, and pagdating naman ho nila doon sa kanila mga hometown or home provinces, meron hong sariling protocol ang ating local government units. Hindi po natin ino-oppose na magkaroon ng ganitong protocol ang local governments. They have that authority, and it is still naman aligned with whatever protocols we have for the department. Opo. Bukod dyan, may balita na po na tungkol sa mga isinasagawang pag-aaral sa pagtuklas ng bakuna para sa pandemya na kinakarap ng buong mundo, Yusek? Yes, sir. Meron na ho tayong mga bakuna, no, na nasa market, nasa mga stages na po ng clinical trial sa iba't ibang bansa. At tayo naman po ay gustong makasali dyan. In fact, nakapagbigay na ho tayo ng letter of intent to join sa WHO Solidarity Trial for Vaccines. Ito po ay pinoproseso na. Pangalawa po, meron na ho tayong initial discussion dito po sa 4 na manufacturing firms ng bakuna galing po sa iba't ibang bansa para po nagsisignify na rin po tayo na sumali dito sa kanilang mga clinical trials. Opo, Yusek, sa tingin niyo po gaano pa magiging katagal bago mapababa po ang bilang ng kaso ng COVID-19 sa bansa? Ito po ay depende sa ating lahat, Yusek Rocky, no? Lagi ho namin pinapaulit-ulit yan.
ang pag-control natin dito po sa virus na ito ay responsibilidad ng bawat tao sa ating bansa. Kung tayo po lahat ay makakasunod dito sa mga measures na sinasabi natin, magkakaroon po tayo nitong araw na dadating na makokontrol ho natin siya. Bagamat sinasabi natin, hindi pa mawawala ang virus na ito. Mukhang matagal pa natin siyang kasama. Pero sana dadating tayo dun sa panahon na talagang mapapababa natin ang mga kaso at wala nang masyadong naapektuhan dahil ginagawa po natin yung mga measures na sinasabi natin na dapat nating ginagawa. Opo. Yusek Vergere, may mensahe po ba kayo sa ating mga manonood? Yes, Yusek Rocky, no? Yun pa rin ho ang aming paalala. Gusto lang ho naming ipahatid sa lahat na tayo po ang solusyon. Bawat isang tao sa ating bansa is the solution. Kailangan meron ho tayong responsibility para alagaan po ang ating sarili. At paano po natin gagawin yan kapag ginawa po natin yung pagsusuot ng mask lagi, pag lumalabas, pag-physical distancing, pag-ugas lagi ng kamay at pagpapanatili na malusog tayo, napoprotektahan ho natin ang sarili natin, mapoprotektahan din natin ang ating pamilya at sa gayon mapoprotektahan din ang komunidad. Kung lahat po tayo gagawin ito, mas makakatulong po tayo sa gobyerno para po makakuha na ho tayo nung panahon na makarating tayo sa panahon na bababa talaga ang kaso at wala na pong masyadong nagkakasakit dito sa ating bansa. Okay. Maraming salamat po sa inyong panahon, Yusek Vergere ng Department of Health. Thank you very much po. Samantala, upang bigyan daan ng hatid-tulong program na layong mapauwi ang mga na-stranded sa Maynila dahil sa umiiral na community quarantine, ay pansamantala munang ipinagpaliban ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa program. Para sa iba pang detalye, panoorin po natin ito. Upang mabigyan ng pangmatagalang tulong ang ating mga kababayang nais magbalik probinsya at makapagsimulang muli, pinagtibay ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 114 o ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Go home to the province, they have the means of going back there. And there is a promise. What is really very important is we give them hope. Na-issue rin po kahapon ng ating Presidente ang Executive Order No. 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program as a pillar of balanced regional development. Noong ika-20 ng Mayo, ang programa ay matagumpay na nakapagpauwi na ng mahigit 100 residente pabalik ng Leyte na inaasahang darami pa. At dahil nais agarang tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga stranded na kababayan, ipinagpaliban muna ang rollout ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program upang ihandog ng ating pamahalaan ang hatid tulong. I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga kababayan na stranded dito sa Maynila. And pagdating ng panahon na tapos na itong mga problema ng stranded, the Balik Probinsya will now take the second phase already in the succeeding rollouts and simultaneous rollouts to all of the provinces of their choice. Pilipino to kababayan natin. Tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Yung doon sila i-quarantine. Pero hati-hati tayo sa problema. Total hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kawawa naman. Tulungan ninyo yung mga Pilipino. Sa puntong ito, dumako tayo sa pinakahuling mga balita mula sa iba't ibang lalawigan sa buong kapuluan. Baka kasama natin si Aaron Bayato mula sa Philippine Broadcasting Service. Thank you, Aljo and Yusek Rocky. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Moving on to Stories for Today, dito po sa hashtag COVID-19 PH Radio sa Radyo Pilipinas. Mahigit 100 magsasaka at 10 MSMEs na tulungan ng Walang Sayang Project na initiative ng DTI RO2 ngayong COVID-19 pandemic. Let's hear more details from Florence Tarsina. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage.
Nasa 1,705 individual farmers at 10 micro, small and medium enterprises o MSME sa Rehiyon 2 ang natulungan ng Department of Trade and Industry o DTI Region 2 dahil sa kanilang walang sayang project. Ipinaliwanag ni DTI Region 2 Senior Trade and Industry Development Specialist Rachel Takazon na ito ay nagumpisa noong may tone-toneladang kamatis ang itinapon lamang sa gilid ng kalsada sa probinsya ng Nueva Vizcaya dahil hindi may benta bunsod ng COVID-19 outbreak. Sa ngayon ay nakakatulong na ito sa mga magsasaka at MSME kung saan lahat ng gulay ay iniugnay na sa mga farmer cooperatives at supermarket sa lungsod ng Maynila. Dagdag pa rito, maging ang overripe na gulay ay may bebenta rin upang maging raw materials. Tinatayang nasa 9,290 kilos na ang naibenta na oversupply foods at kumita ng 720,895 pesos at nakapag-generate na rin ng 30 trabaho sa rehiyon. Mananatili ang proyekto hanggang matapos ang pandemya dahil sa tulong nito sa mga naapektuhan ng COVID-19 na ngayon ay may permanente ng buyer ng mga produkto. Samantala, may isang DTI office na rin sa ibang rehiyon ang nanghingi ng framework ng proyekto upang mas maparami ang matutulungan pa sa bansa. Mula sa DWPE Tugigaraw, Florence Tarsina, Radyo Pilipinas. Thank you very much, Florence Tarsina. Punta po tayo sa Iloilo kung saan 11 sa 42 po na munisipalidad at isang component city sa probinsya ng Iloilo ang nananatiling COVID-free. More details from Bing Pabiona. COVID Radio. Hashtag laging handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. May 11 sa 42 munisipalidad at isang component city sa probinsya ng Iloilo ang nananatiling COVID-free at 32 ang may positibo na kaso na naka-quarantine ngayon sa mga hotel sa lungsod ng Iloilo o nasa isolation facilities sa mga bayan. Ito ay base sa report ng Department of Health Western Visayas as of July 3, 2020. May mga bayan na nakatag na mayroong COVID-19 positive patients, ngunit ang mga pasyente ay naka-quarantine sa lungsod ng Iloilo at hindi nakabalik o nakauwi sa kanilang mga bayan. Ayon kay Mayor Raul Banyas ng Concepcion na isang doktor, ang mahigpit na pagpatupad ng border restrictions, pagsuot ng face mask, physical distancing at palaging paghugas ng kamay ay nakatulong ng malaki upang maprotektahan sa loob ng 4 na buwan ang kanilang bayan na kabilang sa 11 munisipalidad na COVID-free. Hinikayat ni Mayor Banyas ang lahat na maging vigilante at i-report kaagad ang mga pasaway sa mga barangay. Muli namang ipinatupad ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. umpisa July 1 ang paghihigpit sa travel restrictions sa buong probinsya na nasa Modified General Community Quarantine na klasifikasyon. Ang muling paglagay ng border restrictions ay upang maiwasan ang pagpasok sa probinsya ng locally stranded individuals o sinuman na walang mga tamang dokumento na ipapakita sa mga otoridad. Mula sa Iloilo, Bing Pabiona para sa Radyo Pilipinas. At yan po ang kubuan ng ating mga balita dito sa hashtag COVID-19 PH Radio sa Radyo Pilipinas. Ako po si Aaron Bayata. Thanks for much for tuning in. Over to you, Yusek Rocky and Aljo. Thank you, Aaron Bayato ng Philippine Broadcasting Service, PBS. Mula naman sa PTV Davao, may report si Claudette Loreto. Claudette? Aljo, maayong buntag. Kahit nga naka-modified general community quarantine na ang Davao City, patuloy pa rin ang pagbibigay ng pinansyal na tulong at food assistance ng lokal na pamahalaan sa mga Davaoenyo.
Sa pinakahuling datos ng City Social Welfare and Development Office, nasa mahigit 20,000 na mga apektadong manggagawa ang nabigyan ng food assistance noong nasa general community quarantine pa ang lungsod. Ang mga manggagawa ay mula sa 700 non-essential establishments at 50 association. Sinimula na rin ang isa pang round ng rice subsidy noong unang araw ng Hulyo sa mga barangay frontliners gaya ng mga tanod, barangay nutrition scholar at barangay health workers. Samantala, kinumpirma naman ni Davao City Mayor Sara Duterte na 5 sa mga pasahero ng commercial flight na sumailalim sa libre at voluntaryong RT-PCR testing ng syudad ang nagpositibo sa COVID-19. Sa 5 ngang nagpositibo, 4 nito ang nagpatest noong June 29 at isa naman noong June 30. Kinumpirma rin ng mayor na mayroong 4 na mga pasahero ng commercial flight noong June 30 ang nagpositibo sa COVID-19. Dahil dito, binigyang diin ng mayor ang pagbabawal sa welcome at send-off ceremony sa mga pasahero sa Davao International Airport. Maaari lamang magdala ng isang assistant ang isang driver kung ang susunduin nito ay senior citizen, PWD o kung may dalang mga maliliit na bata. Sa COVID update naman po tayo as of July 3 nga, nadagdagan ng 14 ang bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa Davao Region, kung saan 8 ang mula sa Davao City at 6 naman sa Davao Oriental. Samantalang 7 naman ang nadagdag sa bilang ng mga nakarecover, kung kaya't nasa 378 na ang total recoveries. Nananatili naman sa 33 ang bilang ng mga namatay. Aljo, sa ngayon nga ay patuloy pa rin ang babala ng lokal na pamahalaang gobyerno sa lahat ng mga nasasakupan nito na iwasan po muna ang pumunta sa mga identified COVID-19 hotspots at very high risk areas ng lungsod, kung saan at samantala siniguro naman ng lokal na pamahalaang gobyerno na magiging tapat sila ukol sa COVID-19 updates, kung saan hinihikayat din nila ang publiko na huwag maniwala sa mga impormasyon na nanggagaling o nagmula sa mga unverified sources. At Aljo, idadagdag ko na lang po na ngayon nga ang 1:00 ng hapon isa sa ilalim na sa hard lockdown ang barangay 23-C Davao City. Ito ay kaugnay na rin sa patuloy na pagtaas ng COVID-19 sa naturang barangay. At ang barangay 23-C po ay isa rin sa mga identified COVID-19 hotspot areas o very high-risk areas ng lungsod. At yan po muna ang pinakahuling update mula rito sa Davao City. Claudette Loreto para sa Bayan. Salamat, Claudette Loreto. Samantala, sa kabila ng patuloy na tugon ng pamahalaan sa gitna ng pandemya, ang kooperasyon at pakikiisa ng lahat ay mahalaga upang malampasan natin ng sama-sama ang hamon ng COVID-19. If we give the right information, let us consider that as part of our civic duty. The fight against coronavirus is an arduous and protracted one, but this is a battle worth fighting and winning for. The fight against COVID-19 starts at your doorstep. At yan nga po ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat po sa mga naglaan ng kanilang oras sa pagbibigay linaw sa mga impormasyon na mahalaga malaman ng ating mga kababayan. Ang public briefing ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng Presidential Communications Operations Office sa pagkikipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, KBP. Asahan ninyo ang aming patuloy na pagbibigay impormasyon kaugnay sa mga updates sa ating paglaban sa COVID-19 pandemic. Maraming salamat din sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. At sa ngalan po ni Secretary Martin Andanar, ako po si Aljo Bendijo. Yusek, thank you. Salamat din sa iyo, Aljo. At mula po sa Presidential Communications Operations Office, ako po si Yusek Rocky Ignacio. Magkita-kita po tayo muli sa Lunes dito lang sa Public Briefing. #LagingHandaPH. Kaya natin to.